party and then kailangan ko ng magbabalot para sa 200 groceries ng mga kababaihan sa Friday and Saturday ho kung may free time kayo after lunch open ho ang church natin and then uh, sa Christmas party yung mga magbabayad pa para sa buffet at uh, uh, i ano na ho natin i-complete na natin yung ating commitment so are you ready to listen to the word of god amen So mangyari ho na tayo, tayo na naman kayo for the respect and honor of the word of God. Hallelujah. Thank you Jesus. Buksan n'yo natin ang ating mga Biblia sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Maiksing talata lang ito and it will be very very quick. For he made him who knew no sin to be sin for us that we might become the righteousness of God in Him. One more time. Second Corinthians chapter 5, verse 21. For He made Him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in Him. Let us pray. Lord, marami pong salamat sa iyong salita, sa iyong kapahayagan, at mag-usap ka po sa amin sa sariwa at panibagong kaparaanan ngayong umagang ito. Badal na spirito. we welcome you and we just glorify you and we just want you to sink into our lives pour out your wisdom pour out your knowledge and i believe jesus is the son of god and he is the reason for this season bless us mightily protect us give us the underlying understanding that if god is on our side we will keep on winning yes yeah, the greatest gift that we have is the birth of Jesus Christ, who was in the manger, crucified, died, and after three days, He rose again. And He had promised He will come again for a powerful and anointed church in these last days. Kaya salamat po. Ibuhos mo sa amin ang iyong kapangyarihan para sa iyong higit na kadakilaan. Salamat po sa iyong lahat ng papurit parangal. Ito ang aming na langin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Say to your neighbor, sabihin mo sa yung katabi, pagpalain ka ng Diyos, siksikliglig at umaapaw. At sabihin mo sa kanya, tsaka mo na muna isipin yung bibilhin mong bagat sa patos. Makinig ka muna kay pastor. Hallelujah. Alam niyo, minsan, we are so consumed and concentrated by the things of this world. Pinaghirapan ko kasi yan eh, kaya kailangan ito dapat ang aking makamtan. And sometimes it's really hard to let go of what you have been sacrificed. Napakahira pong magbigay o magpakawala pag alam mo na ito'y pinuhunanan mo. Alam niyo ba the things that you you treat most become an idol? And the things that you idolize is an act of worship? May mga bagay na hindi natin napapansin pag mas mataas ang ating pagpapahalaga kaysa sa Diyos o sa inyong kapwa mahal sa buhay, it becomes an idol. And God doesn't tolerate idolatry. When you say idolatry is, you put something above God. And God is a jealous God, mga kapatid. At uh, ang gusto ng Diyos, Siya ang pangunahin, Siya ang una, Siya ang priority natin in the morning, in the noontime, in the nighttime. We always think about the greatness and the goodness of God. Because before anything else, God is thinking about us. We are the apple of God's eyes. He is ever mindful. Meron nga hong talata sa isang part ng Biblia. Ang sabi doon, we are created a little lower than the angels. Ibig sabihin, angels might be powerful, but angels submitted towards our commissioning if we instruct the angels what to do, they will obey us. Because angels are not to be worshipped. They are ministering spirit ready to minister para sa mga tagabiyaya ng Diyos. Amen. Sapagat ang mga anak ng Diyos ay pinaglilingkuran ng mga anghel. Amen. That's how special we are. We are created in the image of God. Wala hong karapatan ang anghel na humingi sa Diyos. Pero ang anak ng Diyos may karapatang humingi sa Diyos. We have the first seat. We have the BIP access. Because we are chosen, we are selected, we are anointed, we are appointed. Satan might annoy you. Pag sinabi yung annoy, ipahiya. At ikaw ay magmukhang kawawa. But remember, before the enemy could touch you, you are already anointed. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Pastor, kakaiba ang Pasko ko ngayon dahil marami kaming naluging negosyo. Pastor, iba ang Pasko ngayon. Mahirap, mataas ang bilihin. At ngayon ay nawala ng trabaho ang aking asawa. Imaginin ho ninyo the perks of going into this darkness. You will understand that Jesus is our light and our salvation. It's the only moment in time that you can understand God is a miracle worker that whatever it is closed, God can open it. Ang sinarhan ng tao, mabubuksan ng ating Panginoon. At ang sinabi ng tao, kayang halina ng sinabi ng ating Panginoon. And my message for today is entitled Exchange Gift. Hallelujah. Exchange Gift. Pag sinabing exchange, may pagpapalitan. At uh, Growing up with this tradition, sa eskwelahan, something sweet, something soft. Worth magkano? Uh, 50 pesos. And there will come a time na may munita-munito. Di mo ba, ba ganun ng mga panahon dati? At uh, pagpanahon na ng last day na ng school o last day na sa opisina, there will be a grand exchange game. At sasabihin ng leader, worth 500 pesos. Pero minsan, ako huwag may karanasan sa exchange gift na ito. Nagkakaaway-away. Bakit? Kasi nung minsan, ako yung sumali sa exchange gift ng mga workers, merong isang matanda nagre-reklamo. Worth 100, bakit daw ang natanggap niya ay libro? 20 pesos lang daw yun doon sa book sale. Pero yung aking regalo na libro galing ng US at merong dikampanilyang author na gumawa at sumulat at may akda ng librong ito. Imagine ninyo, sasabihin mura yung libro kasi marami yung sa atin walang interes mag-aral at magbasa. Ang gusto lang natin ay makinig at isang oras, dalawang oras makalipas, mamaya malilimutan nyo na yung inyong napakinggan. Ang buhay ay tuloy-tuloy na pag-aaral. From, from cradle to grave, you never stop learning. The real university is the outside university na kung saan matututo kang makisama, magpatawad, umunawa, at magbigay sa mga taong higit na nanlalamang sa atin. Patawarin ang unang umapi sa atin. Ito ho'y matututunan hindi sa eskwelahan. Mahalin ang biyanan. Mahalin ang kapitbahay na laging nakadouble park sa inyong garahe. Hello? These are the moment of time that you can only learn in a practical and day-to-day -day basis. Paglabas mo lamang sa kalsada at ka kalye, merong motorsiklo na haharurot at ikaw ay biglang masasagi at sasabihin ay, eh, hindi mo lang mag at sabihin, may nasagi ba ako sa iyo? Ito ho ang mga panahon na ang mga tao ay mas lalong nabubuhay sa pagiging makasarili at lalong nagiging malayo at mapanlamig sa kanilang pananampalataya kaya ngayong oras dito the greatest exchange that we could have is to replenish to remend and to get back again 2000 years ago for God so loved the world he gave his only begotten son the boy in the manger he was so called the son of god hindi hu mahirap ang ating Panginoon. Huwag niyo aakalain na kaya siya ipinanganak sa sabsaban ay nagtitipid si Maria. They have the money. But the problem is punuho ang mga bahay paanakan. Why it need to happen? For us to understand that the king that is about to come ay hindi darating na nakasakay sa mga karuahe at may maraming pahiyas. He came into a manger to signify and symbolize. He is a king for all nations. He is a king for all people. Mayaman, mahirap, walang estado sa buhay. Si Jesus ay hari ng lahat sa lahat. Manger symbolizes humility. Manger symbolizes your complete trust to your heavenly Father. Kung si Jesus ang may-ari ng buong sanlibutan, Ba't hindi siya pwedeng mag-magic na kasing merong mga palasyong entourage, kasing merong mga karaway na siya ay naka, naka, nakaupo at nakahiga sa isang gintong gold-plated na, na, na paanakan. pwedeng gawin ito ng ating Panginoon in an instant, but He did not do it anyway. Because He wants to become like us. Alam ng ating Panginoon ang inyong mga kalagayan sa mga panahon na kayo walang wala at kayo'y napapagsarahan ng pintuan. Imagine the pain of Mary knocking to every door and no one wants to open. No one to receive Him. Diba? Silent night. Holy night. But no one wants to receive the King of Kings. If they could only knew that this baby is the Savior of the world. Abay, kung malalaman ko na yun ay ang ating Panginoong Isus, mga kapatid, bubuksan ko aircon ng bahay namin. At talagang ipagtatawag ko, ito, tagapagligtas nandito. And I will be very, very extravagant. Sabi ko sa, na, asawa ko, ilabas natin lahat ng ating naipon. Nandito ang hari. Because you know that it is the one pero bakit ho kaya ang hari ay nakatago sa isang sanggol at musmos? No identity at all. Because God wants to develop for us that as we seek understanding, we learn from Him, makikita ho natin ang kapangyarihang nakapaloob doon sa musmos at sanggol. Madali ho ang paggalang eh. O si Presidente Duterte dadating dito. Si Mayor Arman, bibisita daw mamaya dahil Christmas party. And the people will be excited. Uy, darating si Congressman. Because they have their identity. May kilala na, may posisyon na. Pero papaano mo kaya pararangalan ang isang bata na hindi mo naman alam kung saan nang galing? At meron pang chismis at balita na ito daw ay galing sa birhen. E buong buhay mo, pag-aaral na iyong inaakala, mabubuntis lang ang isang babae pag nagtalik at uh, nire-recite mo pa ang science technology that the egg cell and the sperm cell, if they unite, they will there will be what we call fertilization. And when the union of egg cell and sperm cell, magkakaroon ng embryo, and then so on and so forth. And that is the natural and the normal mind. Pero, mababalitaan mo, si Jesus ay pinanganak sa isang birhin na babae. How can it be? Kaya ang sabi sa Luke chapter 1, verse 38, what is impossible to man is possible with God. The king was hidden in a manger, in a baby, so that it will grow like us and will understand the pain and the sorrow of every mankind so that Jesus can communicate towards us anong unang regalo sa atin ang buhay ng ating panginoon for the last 30 years Jesus walked like us he talked like us he mingled with people kailan no ba siya na, na confirm at na, -na baptize sa age of 30 And he only needed three years to have a miracle. To, to, to do signs, wonders, and miracles. Anong sabi sa last part ng John chapter 20? Kung maitatala lamang ang lahat ng himalan ng ginawa ng Diyos, Kulang hong maisulat dito sa Bibliang ito. Kulang ang lahat ng, ng salansanan at ng library of books para maitala ang lahat ng ginawa ng ating Panginoon. Imagine how powerful Jesus is when He walked in this earth, when He walked and healed the blind man and healed the leper. You can understand that Jesus is Lord. At ito ay ipinarana sa atin upang makita natin that the King is here. And you need to have faith that Jesus died for our sin. And that is the exchange that He wants to offer to us. You cannot be saved by your good works, by your good deeds. Hindi ko tayo maliligtas sa mabuting gawa. Sapagkat kahit gumagawa ka ng mabuti, kung ikaw ay makasarili, wala ang ganap na kaligtasan. Kaya nga ho kahapon, tayo ho ay nagbautismo ng 25 na mga kapatiran ho natin dito sa church at ilan sa Green Hills para ipahayag ang lubos na pagkakaunawa na ipinapahayag natin na si Jesus ang ating Panginoon at personal na tagapagligtas. Water baptism is our public declaration that we confess that Jesus is our Lord and Savior. That it's not by our own strength, it's not our own effort, It's by the grace of God that we are saved and we have been made righteous in Jesus Christ. Sa Romans chapter 5 verse 17, basahin po natin, because of one man's offense, and that is Adam in the Garden of Eden, dahil sa kasalanan ng isa, ang lahat ay naparusahan ng kamatayan hanggang sa panahon ng ating Panginoong Isus sa kanyang kapanganakan. But how much more those who receive abundance of grace and the gift of righteousness will reign in the life of through the one Jesus Christ. The abundance of grace. Underline the word abundance of grace and the gift of righteousness. Pag sinabi yung righteousness, it is defined as right standing with God. Na lahat po tayo nagkasal at walang karapatan na makalapit sa ating Panginoon. Pero dahil kay Kristo tayo ay pinawalang, sat, pinawalang sala. Righteousness is a legal term. It means you have the right standing before God and as the Vines Expository Dictionary of Biblical Words defines righteousness as the gracious gift of God. It is our position in Christ. Ang kalagayan natin na, na tayo'y matuwid ay kalagayan na kung saan ay regalo ng ating Panginoon. So every time our Father in heaven sees us, He never saw our shortcoming. He sees the blood and the covering and the finished work of our Lord Jesus Christ. It is no longer I that live it, but Christ live it in me. The old has gone and the new has come. Hindi na ikaw yung dating butangero at palamura. Kaya it is impossible for a born-again Christian na nagmumura pa rin at nasa bisyo pa rin. Kanina dumaan ako sa sa isang lansangan papunta rito. At nakita ko yung iba. Nagmamadali papunta sa kanilang sambahan at gawain. At may mga nakapwestong mga nakabarong doon sa labas ng kanilang simbahan. At nakita ko, mga nakashades pa, mga matatanda na, mga 70 or 60 years old. At nagtatrapik sa kali. At nandoon yung isang nakabarong na kulay blue, naninigarilyo. Sabi ko, anong klaseng relihiyon ang ganito? Naniniwala sa turo, pero hindi sumusunod sa aral at turo ng ating Panginoon. Everything that will affect our body is a sin against the Lord. Lahat ng bagay na makakasira sa ating buhay, pagsusugal, bisyo, alak, sigarilyo, paglalaro ng tongage, at pagtaya sa mga pustahan, ito hindi nakakalugod sa ating Panginoon. Sapagat ang bagay na ating tinaligda na at tinalikuran dapat hindi na natin binabalikan. We are died on our former life. We are a new creation. It is not you anymore noong 1980s at 1970s pa. The moment you enter in a covenant, God will not recount your sins anymore because He will be good to you and He will love you unconditionally. And by grace, we will grow in faith. Hallelujah. Lalago ka dahil alam mo na meron kang pinaglalabanan. But most often, we do not resist the devil, but we assist the devil. Dapat mayroon ho tayong holy conviction. Pagka nagagalit ka at nagtataas ang boses at nakapagmumura at nakakapagsinungaling, internally, your spirit is in agony. Your spirit is in sorrow. Ba't ko ba nasigawan ng asawa ko? Ba't ko ba napalayas ang anak ko? Hindi pala yun tama. Sapagkat, ang sabi ng Biblia, gayahin natin at tularan ng ating Panginoong Isus. Siya ang pinakamaamong lalaki na naglakad dito sa lupa na naunawaan ng tunay na pag-ibig. Ganito ho ang nangyari. Si Maria Magdalena ay inakusahan ng maraming lalaki na isang prostitute. At batay sa batas ang lahat ho ng nahulihang akto na gumagawa ng kahalayang ito ay babatuhin sa kalagitnaan ng mga tao. At si Maria Magdalena ay umiiyak, umiiyak ng umiiyak. At pumagit ang ating Panginoong Isus at ang sinabi niya, Sino man sa inyo ang walang kasalanan ng unang pumukul at bumato sa babaeng ito? And Jesus kept writing on the sand and I do not know what He is writing. But the important is, Jesus can forgive us even in our worst condition. And fast forward after a few more months or a year after, when Jesus was about to be crucified, merong isang piging sa bahay ni Martha. At si Martha ay aligagang-aligaga na naglilinis at nag-iintindi ng mga pakaining bisita. But the same woman who was caught in adultery is the same woman sitting at the feet of Jesus. At itong babae ito na pinatawad ng ating Panginoon, may dalang regalo. Anong ang kanyang dalang regalo? Isang mamahaling pabango na ang halaga ay isang taong sweldo. So kung meron man sa inyo sa panahong ito na sumusweldo ng libo isang buwan, isang taon ang halaga noon. Palagay ko, mas mahal pa yun sa Yugo Boss. O sa kung ano pa mga drakar at mamahaling pabango. Isang taon, 120,000. Anong klaseng pabango yun? Isang pusit mo lang, humahalimuyak na siguro yun. Pero, ang ginawa ni Maria, ibinuhos sa ulo na ng ating Panginoon at ang kanyang paa'y pinabanguhan at pinunasan ng kanyang buhok. And the disciple call it a waste. Ang sabi ng mga alagad, sayang! At sinigundahan pa. Sino pa sumigunda? si Judas. Hudas not pay. Amen? Ang sabi ni, ni Judas, sayang nga yan. dapat sa mahihirap na lang natin ibigay yan. For many, they call it a waste. But for Mary Magdalene, he calls, she calls it worship. When you worship, you focus on the significance of what you give. Nawa, makakunik ako ngayong umagang ito. Hindi mahalaga kung ano yung ibibigay mo, ang mahalaga yung pinahahalagahan mo. Because every time you worship, you give something and you give offering to God. Sa lahat ng taong naririto, I think I could say I'm the most faithful tither in this church. Because I give to this house and to other people. I bless the people. That's why what I'm saying, I'm the first one to obey. Kaya pinagpapala kayo ng ating Panginoon. Because I am a blessed person because of Jesus. Imagine ninyo ho, if the Lord is not blessing me, how can I live? Ang pagpapala ho, hindi ho hinahanap. Ang pagpapala, ang hahanap sa iyo, pag inuna mo ang ating Panginoon. Kaya sa tuwing kayo ay, dadako sa lugar na ito. This church speaks something to your life. Why? Because this church gave 500,000 sa Prayer Mountain para may tayo yung building natin doon every time you sit down, you capture the anointing. Pag umupo kayo sa inyong upuan, you'll understand the first church that we built dun sa third floor na puro ipot at tayo ng paniki at puro multo na walang, na, walang umuupa. Tayo ang unang nagtayo ng simbahan dun sa third floor. And it cost 300,000 pesos. Paano nangyari yun? Because I believe. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Sa simbahan ito, walang mayaman, walang mahirap. Basta ang mahalaga yung nagpapahalaga sa Panginoon, yun ang pagpapalain ng ating Panginoon. Because our heart determines where our treasure is. At ang sabi ng may-ari, uupahan na daw nung ano, ng motorsikluhan. Ililipat ko kayo doon sa sulok doon. Okay lang. Pero 12 years nang nakalilipas, hindi pa rin ho tayo tinataasan ng renta. Eman, hindi ko ba napakabuti ng ating Panginoon? That's why, I'm gaining momentum na nakakapag-hire na ako ng staff. We have full-time administrator, secretary si Sister Aaron. And we have our editor and leader of uh, the production team, si Brother Kim. They are full-time and they are hired. Hello! May limitasyon nyo ang volunteer. Siya sabi ko sa inyo. And also, Brother Harney is also receiving from the church. Part of his talent, we, we also paid him as a love gift for maintaining our website. Sapagkat ang simbahan no, dapat ang pinakamayamang workplace sa lahat ho ng sanlibutan at daigdig. I heard one time, Stephen Fortick, pinafollow ko din kasi itong lalaki ito, bata pa ito, 40 years old. But he has a great church. At ang sabi niya, when you work with me, you can compete with other company because in this church, we are blessed to become a blessing. Ang simbahan no, hindi dapat laging kawawa. Ang simbahan no, ay hindi pang lingguhang pagtitipon lang. Ang simbahan no, ay dapat maraming ginagawa na naipapahiyag ang kabutihan at kadakilaan ng ating Panginoon. We will go. And I can feel in my life, I will go. Dadaling ko ang mabuting balita sa lahat ng nilalang. And we will use the tools, the, the television, the internet. And if we can buy airtimes dito ho sa lokal ng, ng Laguna, we will do that. But someone will say, it is a waste. But to those who understand, it is worship. Wala akong nasasayang sa ginagastos magparas sa Panginoon. Ano yun ba? Kahit mas madalas abunado tayo sa mga proyekto. At iniisip ko, gusto kong tulungan ng mahirap pero walang pondong simbahan. Alam nyo ba sa darating na April 21? I have this stepfather-in-law ng akin nung misis na taga New York. He was a devout Catholic. A Marian devotees. Sa, uh, uh, yung, yung, anong tawag ho ba dito? Yung may gumagawa ng, uh, yung tawag sa mga kalalakihan. Kursilyo. And he hates born again. He hates born again. Pero when I explain to him what is born again, he loves me very much. Sapagkat ang reliyon hindi pinag-aawayan. Ang reliyon pinapaliwanag ng may pag-ibig at ipanalangin mo na ang banal na spiritong ang kumilos sa kanila at bumago ng kanilang buhay. Huwag mong atakihin yung kanilang paniniwala. Ipakita mo yung pagmamahal. Ipakita mo yung regalo. Ipakita mo yung biyaya. Ipakita mo yung kapangyarihan. Sapagat si Kristo lamang ang nalibigyan ng kapangyarihan sa silong ng langit na magpapagaling sa lahat ng tatawag sa Kanya. Yeah. And for this year, he opened up his eyes. We've been sharing Bible studies and the Word of God. And he's so been generous to me for such a time. Dati ho, napaka nuhon taong yun. Pero dahil nga sa nakikita niya that I'm doing good with what, what I'm rendering service unto the Lord. For the last Nine years, nakita niya na hindi kami hihingi sa kanya. Hindi kami nanlilimos. And he opened up his eyes. Sabi ko, may project ako sa mga may hirap. Dapat supposed to be noong o October ng birthday ni Johan. Nadelay nang nadelay dahil sa maraming activities. Pero sa darating na Sabado, bibisita ulit ang Jollibee sa Soro Soro at may dala kaming pamasko sa mga bata doon. Napakahina ng palakpak ninyo. 'Yung mga mahinang palakpak. Yun 'Yung mga walang karanasan. Amen. When I started giving, I started at 100 pesos. When I started giving my tithes, I started in a singlest appreciative amount na itoy alam ko para sa Dios. Weekly I gave 400. Weekly I gave 500. Hanggang sa nalalaunan nalalaunan, I gave 4,000. Every time I have opportunity. And the biggest gift that I gave is 300,000, mga kapatid. That's why I have a fully paid house. Corner lot and a good amount of value. Ito ho ay hindi galing sa church. Ito ho ay galing sa Diyos na may mga ginamit siyang tao na bago na matayang ang, aking as ang tatay ng aking asawa nakapagbigay ng certain amount para doon. At itong devout Catholic na aking stepfather, he's the one who first gave me 1.5 million para makapag-down payment doon sa bahay na yun. Daig ko kayo dahil dalawa ang aking biyanan. Amerikano at Australiano. Pero kung titingnan ko mga kapatid, if I just use my standard, sasabihin ko sa asawa ko, she's not qualified to be my wife. Ang yabang ko pa noon, Why? Because she came from a broken family. Pero alam nyo pala, broken people, when they are loved, you will experience revival sa buong buhay mo. Dahil makikita mo kung gaano kabuti ang Diyos. I could say myself, I'm a debt-free man. Bayad na ako sa bahay, bayad na ako sa kotse, and everything coming in an overflow. Bakit? Kasi naniniwala ko na ang Diyos ay nagpapala. Dito sa simbang ito, wala tayong utang lahat ng gamit natin. IMA, camera, Canon, and worth half million of sound system, it's all debt-free because I believe that God will supply. You don't need to have great faith, you just have to have a faith as big as a mustard seed. Last Thursday, pag uwi ko ng revival, may kausap ako. At ang sabi, tinutokso na naman ako. Ang sabi, Kenneth, ba't hindi pa ba kayo mag-abroad? Sayang ang opportunity. Alam nyo, nakikita ko ang mukha ni Sister Rowena eh. Pa Paano kaya pag ko ang simbahang ito? Sabi niya, magkano ba ang tinatanggap ko? Sabi ko ganito. Nako, yung dinatanggap mo dito sa Pilipinas, triple. And in the back of my mind, I rebuke you, Satan, in Jesus' name. Madali hong iwanan ng isang bagay pag wala kang pagsasakripisyo at pagtsatsaga. Madaling iwanan ng isang bagay kapag wala kang koneksyon at relasyon. Nakukuha ulit nyo? Kapag wala kang commitment, you just come and, and go, fly by night. Pero pag yung marami ka ng sinakripisyo, pinag ko ang asawa ko, at umasa ako sa maraming pagkakataon na libre ang skwelahan ng aking anak, na minsan ay napintasan pat na lait nung nagpaaral sa aking anak, na sasabi, si Pastor Kenneth na bubuhay sa libre. Kinain ko lahat yun. Because that's the time na yun lamang yung pwede kong matanggap. Mabuhay sa libre, mabuhay sa bigay ng miyembro. But there will become a time, it's just for a moment. Don't look down on yourself if you are receiving second-hand clothes. Misa kasi may mga maaarte, binigyan mo na nga ng damit. Ay, bench siya, gusto ko lakos. Huwag ganon. Pag binigyan ka, tanggapin mo. At magpurit magpasalamat ka dahil binigyan ka. Aba, ito para kay Pastor Pinagluman. Tinatanggap ko. Pero lo and behold, mga kapatid, I rejoice and be grateful all the time. I receive it with a thankful heart. Kaya naman, pag nagsasalita ako sa ibang church, one of our friend na nasa Hong Kong, pag taas kong magsalita, binigyan ako ng 20,000 na word na at at 10,000 pang love gift. Hindi ba ganun kabuti ang ating Panginoon? At ang sabi niya, you're such a good man and a great anointing. Alam nyo, nagmamanifesto sa buhay ng pastor ninyo, sinasabi ko. Every time you sit down, the anointing of prosperity is taking place. E, sabi niyo ninyo, pastor, matanda na ako, no retirement when it comes to God blessing you. Wala hong edad para pagpala. Wala na akong trabaho. Wala sa kondisyon ng iyong kalagayan. Pag naniwala ka, pag naniwala ka, ikaw ay gagamitin ng ating Panginoon. Kaya pag nakikita ninyo na ang church natin ay maraming pagbabago, maraming pagbabago, haayusin ho yung mga ilaw na yan. Magkakaroon tayo ng mga bagong lightings. Alam nyo, yung nakikita nyo sa ibang church, kaya din natin. Amen! Hello! Believe for yourself. Delight yourself unto the Lord and He will give you the desires of your heart. 2020 is the year for this church that you will have an anointing of ease. Ano yung anointing of ease? Panahon ng kagaanan. Eh kung akong maunang tatagap ng pagpapala, hindi na ako hihingi sa inyo ng kontribusyon. Hindi ho ba? Kung ako mauna, ipanalangin ninyo. Ha? Ayaw na namin magbigay. Reklamo ka, reklamo. Ipanalangin mo na lang ako. Pastor, pagpalain nyo si Pastor Kenneth na maraming mga bilyonaryong insikan tumulong sa kanya. Remember, bagong dugo ha? Wala tayong gastos doon. Isang tao, isang grupo, isang foundation ang nag-finance nung atin home krusada. And that is worth 130,000 pesos. And I did not ask for you na magdala ng ganito. Magdala lang kayo ng kaluluwa. At ka kausap ko yung, yung grupo no isang ligot katabi ko. Ang sabi sa akin, Pastor Kenneth, isubmit mo lang lahat ng report, lahat ng liquidation, ng lahat ng inyong nagasos, detalyado, may resibo, may perma mo. At sa 2020, uulit-ulit tayo. Why is this people entrusting your pastor? It's not just because I'm handsome, because they can feel it. Alam ko na ho yun. Sabi ko nga sa sawa ko. Bakit ba ganon? Lagi na lang nila ako tinatawag ang pogi ng pastor. Ang guapo na po. Guapo ba talaga ako? At sabi niya sa akin, guapo ka nga talaga. O oh, ito na bonus mo, sa libo. <laughs> Hallelujah. I don't just want you to admire me because I'm handsome or pogi. Gusto kong makita ninyo yung other side, the spiritual side. That I am anointed by God in this place and in this house. At uh, sabi ko nga, ano ang iyong iniwanan? Ito ay hahalinan at papalitan ng ating Panginoon. You are righteous because Jesus is righteous. Tayo'y matuwid nasa posisyon ng katwiran, hindi dahil sa ating performance. You do not need to perform. Sapagkat sa bandang huli, you will explode and you will fall short. Sa Proverbs 21, verse 21, Whoever pursues righteousness and love finds life, prosperity, and honor. Ano daw ang magiging reward natin? Pagka tayo, pag ano bang ibig sabihin ng pursue? Hinahanap. When you pursue righteousness, what would be the reward? you will have life, prosperity, and honor. Hindi mo na kailangan sabihin matalino ka at matapat ka. It will speak out. So pag ikaw ay nasa katwiran, ikaw ay laging pararangalan. People will always find you. If you are a person of influence, you will become an influencer. At ang sabi ko nga, bakit kaya maraming mas lalong nagdededicate at nag-commit ngayon sa gawain ng Panginoon. Alam niyo, for such a time, for the last 12 years, ngayon ko lang ho nakita na ang mga katatayan at kalalakihan ay sobrang organized at napakaalam. Palakpakan naman natin ang mga katatayan. Sa, sa buong buhay ko na pagpapastor dito, ang kasama ko lagi si Nanay Sita. Ang kasama ko lagi ay si Sister Erly. Puro babae, kamabaihan. Si Pastora Magda. Pero this time, sa darating na February, magkakaroon ho ng Olympics dito sa church natin. Ang mga kalalakihan ay magpapatunggalian to be competitive. May palaro ho, bowling, darts, chess, billiards, ano. Marami ho kami gagawin proyekto. Meron hong Team Harney, Team Bernard, Team Arman, at Team ni Pastor. Wala hong pastor-pastor dito. Kailangan manalo ho kami sa darts. Ano, kaya kami ho, sa, wag, huwag, huwag magugulat. Pagka nakita nyo kami sa sa Golden City o sa Forest Lake, nag-exercise ng mga kamay namin, nag-aaral kami para hindi mapasma pag nag-chess. Alaho? Kaya, this is the moment, this 2019, ang dami yung breakthrough, daming changes. Na dati ho, natutulog lagi ang mga kalalakihan doon lamang sa likod. Pero doon ka makakakita na ang mga kalalakihan ito ay nagbabat in at nagsasuggest na para sa gawain ng ating Panginoon. At ako'y mapalad, meron akong dalawang H na, na, ginagamit ng Panginoon ngayon, si Harney at si Harvey. Ayan, yan ang mga bagong dugo. Harney and Harney. Brad, ako, iwasan mo magdidikit kay Brother Harney, baka mabuntis ang misis mo. Lahat ng binabay mula nito, nabubuntis. Tama, Brother Robert? Tama, Brother Abed? Hallelujah. Wala namang masama Hudo. Go and multiply. Pero kailangan sa tamang panahon. Sa Romans chapter 12, verse 1. So here's the exchange. God gave His Son, but God is requiring something to us. We need to offer our bodies a living sacrifice. Romans chapter 12. I urge you, brothers and sisters, in the view of God's mercy. So this is our exchange gift. Ano daw yung regalong ibibigay natin? It's not the, the money that you offer, it's your life. Pagtama ang buhay mo, yayaman ka. Pagtama ang buhay mo, magiging kang malakas, malusog. At kung ikaw man ay may sakit at karamdaman, pagkagalingin ka ng ating Panginoon sapagkat ang buhay mo'y naglilingkod. <laughs> Ephesians chapter 4 verse 24, You put a new man which has created according to God in true righteousness and holiness. Righteousness and holiness are two different things. Ang katwiran dahod kabanalan ay magkaiba. Remember, righteousness is your position in Christ. Hindi na ikaw si aling aling, uh, aling kusing na butangera at laging nakamura. Hindi na ikaw si mangkaloy na laging nakatambay at pahubad-hubad doon sa kanto ninyo at laging lasing pag-uwi. So there is, there is a quick change in your position. Alam niyo, pag kayo'y laging malapit sa Panginoon, kung sino lagi ninyong nilalapitan, lagi ninyong nakakatulan. Pag sinasabi nila, bakit ganun si brother ganito? Katulad na rin itong magsalita ni pastor. Eh kasi lagi niyang kasama ang kanyang pastor. Kaya kung kayo ay pa-absent-absent, at uh, paliban-liban, hindi niyo makukuha magandang konsepto ng nais ng ating Panginoon. Because we grow together, we are better together. Because a student will never be above his teacher. I might be young in age, but I am seasoned with the things that I have learned from the school of the Holy Spirit. Maring bata man ang tingin ninyo sa akin. Kaya nga katulad ng isang pagkakataon, merong isang mag-asawa na may problema sa kanilang marital affair, dito sila dumadalo pero sa iba silang pastor nagpa-counsel. Sabi ko, ba't hindi kayo sa akin nagpa-counsel? Eh kasi pastor, bata pa po kayo eh. Sabi ko, we can talk about it. And we can pray about it. Don't allow to look down anyone on you because of you or of your age and your, and your outside appearance. Look to the people whom God anointed. Tingnan ho ninyo kung sino may pahit. Tingnan ninyo yung credibility. Tingnan ninyo kung ano nang ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. At naniniwala ho ako, lahat ho nang hihingi ng payo sa pastor at ipapanalangin, hindi ho kayo pwedeng pakawalan ng ating Panginoon. Hindi po pwedeng, hindi ninyo matanggap ang oo at amen sa inyong ipinapanalangin. Hindi ka pwedeng pagsarahan ng pintuan ng ating Panginoon. Sapagat sa inyong pagkatok, kayo'y pagbubuksan. So, let us go quick. Righteousness and holiness are two different things. Ano daw ang ibig sabihin ng righteousness? It is what happened to you when you were born again. It is your position. Again, katayuan. Ikaw ay matuwid na kay Kristo. Hindi ka na makasalanan. Hindi ka na tatawaging sinungaling at uh, uh, may toyo sapagkat pag binago ka na ng ating Panginoon. Hindi ka na rin may, hindi ka na sasabihin lagi may topak. Ikaw ay binago na ng ating Panginoon. Imagine niyo na umagang-umaga umaga, lagi kayo nag-aaway ng misis niyo. Pag born again ka na, hindi na kayo mag-aaway tuwing umaga kung sino mag-iinit ng tubig. Eh pag matabang ang timpla ng kampe, burag. Pag mat mat matamis, burag. Galit, sigaw. Pag kulang ang entrega, galit, sigaw. Hindi ba muna pag ikaw ay born again na ipagpasalamat mo na ikaw ay binigyan ng Panginoon ng mapapangasawa. Sa buhay pagpapamilya, wala hong bossing. Paglilingkuran at pagbibigayan. Amen. Righteousness and holiness are two different things. You were made righteous when you made Jesus Christ the Lord of your life. He provided the right standing with God for you at the cross. Holiness is another matter. What does it mean? It is a separation to God or to be set apart. Separate means to disunite, to divide, or to disconnect to the things of the world. So, holiness is not to be attached. sa mga makamundong bagay. At ang kabanalan ay nagmumula sa inyong kapasyahan. Righteousness is a gift, but if you want to live a holy life, it is your decision. You can be righteous, but still, you can be entangled by the things of this world. Nakukuha ba ninyo? So kung gusto ninyong maging banal, it is a process. A day-to-day -day take notes. A day-to-day -to, -day to understand. I need God because I am always under construction. Hanggat hindi pa bumabalik ang ating Panginoon, kailangan natin ang ating Panginoon. Don't ever, ever forget and neglect na hindi ninyo kailangan ng ating Panginoon. Kailangan natin siya as long as we breathe. We need a lot of patience so that we will not become a patient. Nakukuha niyo? You need a lot of patience so that you will not become a patient. Kailangan nyo ng maraming pasensya para hindi kayo tumasang high blood pressure at blood sugar at hindi kayo ma-stroke ng napakaaga. Magiging kayong maligaya sa inyong buhay. I know there are pains still in your body. But rejoice anyhow. Sapagkat ang mga kirot na inyong nararanasan, ay paraan ng Diyos upang mas lalo mo siyang makaulayaw Sapagkat nung ikaw ay hindi inaasma panay ang la larga mo, largo at nung ikaw ngayon ay isang buwang ka nang inuubo, di ka ngayon lagi sa bahay. Kaya minsan God caused the situation for you to understand o di ka muna magtaik ka muna mag LBM para ikaw ay manalangin sa akin. Hindi ba? Oh, 'yan nabangga ka, magpuri ka at magpasalamat sa Diyos. Ayusin mo muna 'yung buhay. God allows situation because that is the only moment He can catch your attention. Masyado kang busy eh. Buti sana kung presidente naman. Busy lagi eh. And that's why God will allow this situation so that you can hear His voice. Kaya ngayon, tumatawag ka sa Panginoon, naririnig mo ng malinaw kung ano ang nais nice ng Diyos. Ang nais nice niya ay sambahin mo siya para ngalan, pasalamatan, dakilain, at pagkatiwalaan sa lahat ng pagkakataon. That's why if you want to be holy, it is your choice. If you do not want to drink, it's your choice. Kung ayaw mo na na maraming dinedate na girlfriend, it's your choice. Nasa abroad nga ang mister mo, kung sino-sino namang kapling mo at ka it's your choice. Kaya, huwag mong sisisihin ang pastor at ang church, hindi naman ako napapagpala eh. At sa simbahan na yan, bigayan ng bigayan, nakapagbigay ka na ba? <laughs> Hallelujah! Merong isang newcomer na dumalo dito sa church, sabi niya din sa isang mga worker, anong ginagawa ng mga tao dito? Pag sinabing bigay, nagpupuntahan sa unahan. Naloko na ata sila ng pastor nila. Hindi sila naloko ng pastor nila, ikaw ang loko-loko. Because we have a culture. Giving is an opportunity no matter what. Because what you go, it will grow. It's only the thing that you let go will continue to grow. The things that you withhold, it will not grow. Because seed is not buried seed is planted you might not see it but it will bloom and it will flourish according to your faith because our faith is a seed hallelujah kaya kung nais mong maging banal you need to separate to have a new friendship holiness is a decision of your will it is what you choose with your life and it is a conduct of living according to God's commandment Holiness is a fruit, not a root. Bunga po ang kabanalan. In other words, living a holy life is not the way to God, but it is a byproduct of being born again. You don't live a holy life to get God to love you. He already loves you. Ang pagpapakabanal ay hindi para makuha ang atensyon ng ating Panginoon. Pinapansin ka na nga ng Diyos eh. Pero gusto ng Diyos mabuhay kang katulad at kawangis niya. In closing the three steps, live a holy life. Number one, paki-flash your screen. Disconnect from the world to live a holy life. You cannot be holy kung ang mga barkada mo pa rin ay hindi mga palasimba. You cannot be holy kung ang mga kasama mo pa rin ay mga nag-cheating at nagka-cutting glasses. You cannot be holy like that. Because these people will always influence you. Sabi ko nga doon sa isang drug addict na nagbago ng buhay, Pastor, mag-Bible study tayo sa mga drug lords at sa mga drug addict na kakilala ko ng mga mayaman. Sabi ko, relax ka lang, kalma ka lang, masyado kang mainit. Ayusin mo muna ang buhay mo bago natin iwin ang kung sino paman. Lako ko hunin Focus on your own vineyard before you look over others' vineyard. Kasi pag sumapi ka ulit, sumama ka ulit sa sa sasabihin mo, totoo ito. Humarap ka sa mga kaibigan mo, sa reunion. Oy, born na ako, Mag-share ka ng word of God, tatawanan ka lang. Pero if you go into the process, you get more strength sa pagbabasa ng Biblia at pagdalo sa gawain katulad ng ganito. You will see your true identity. Hindi mo kailangang pilitin ng taong maniwala sa iyo. Pag may nakita silang bunga galing sa iyo, pipita sila at kakain at sasabihin, isama mo na ako at magpapawater baptize na ako sa inyong simbahan. Number two, flee from temptation to live a holy life. Flee the youthful lust, the evil desire. Let us cleanse ourselves because we are the temple of the Most High God. Number three, obey the word of God and to live a holy life. First Peter chapter 1, verse 15, Be holy, for I am holy. We keep ourselves on God's side Of the line of walking in love by continually putting the word in our eyes, in our ears, in our hearts, day by day, letting God speak to us, listening to His correction, listening to His instruction, and letting the Word of God prosper our souls. If you are not hearing God correct you, you are not listening. Listen to this: If you are not hearing God correcting you, you are not listening. Pinakamahirap po makinig. Alam niyo sa Three Nights Revival, ang challenge sa akin, makinig sa tatay ko. Kasi sasabihin ko, alam ko na yung sinasabi niya eh. Pero yung uupo ka at makikinig ulit, that is obedience and humility. Kaya, ang pag-upo mo dyan ay palatandaan ng pagtanggap. Ang pag-upo mo dyan ay palatandaan na handa kang kausapin ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sa akin ng pagtatapos, your obedience to His Word is an act of holiness. But only if it is motivated by love, you will be sure your heart is right when you act on the Word of God. Kung makikita mo ang pag-ibig ng Diyos sa ating lahat, hindi ho mabuhay ng may kabanalan. It is the outflow and the art outburst of our lifestyle. Kaya nga mga kapatid, Are you ready to exchange your life to God? No compromise. No turning back. No looking on what is behind you. Kaya nga ang sabi ni Pablo, I press toward the mark, forgetting what lies behind, and I'm looking to the finish mark. Ang hirap po, no? Binigyan ka ng isang anak, si Abraham. At ang sabi ng Diyos kay Abraham, ialay mo ang iyong kaisa-isang anak. Napakahirap nun. Baog si Sarah. Hindi pwedeng magbuntis. Pero nung kinausap ng Diyos, Abraham did not contest or murmur. O Panginoon, eh, bibigay-bigay ka ng anak, tapos ngayon kukunin mo. Ano? Ang sabi ni Abraham, Isaac, let's go to the mountain. And we will offer a sacrifice to God. And having that picture of that exchange, If Abraham did not obey God, he will not become a father of many nations. Kung hindi siya sumunod doon, sa tingin ninyo mga kapatid, kung hindi ako sumunod sa tawag ng Diyos, makikita ko kaya itong lalaking ito? Sa tingin ninyo, kung hindi ako sumunod sa tawag ng Diyos, meron bang aabot sa Binyan National High School? Kung hindi ako sumunod sa tawag ng Diyos, si Jermaine ba na naririyan na napakataba ay maglilingkod sa Panginoon? May sumagot na ba sa'yo sa, sa Bupay 101? Meron na. Kung wala, sasagutin ni Sister Lucille. <laughs> But because of obedience, ang sabi ni Isaac, I, I am about to close, I am about to close. Ang sabi ni Isaac, Papa, ano bang iaalay natin? Ang sabi ni Abraham, huwag kang mag-alala, the Lord will provide magkahawak ang kamay and palagay ko ang puso ni Abraham ay dugong dugo at lunos na lunos heartache and grieving this is the last time I waited for this son for the last 25 years and he will die in the burning sacrificial sacrificial place but what can he do? iniibig niya ang kanyang Diyos. At ito yung pinaka-challenging at malungkot na tagpo. Inihiga na sa lagayan ng alay si Isaac, itinalit, iginapos, iginapos ang kanyang kamay, piniringan, anak, ikaw ang aking iaalay. At so, sabi naman ni Isaac, sige daddy, ako na ang iaalay mo. Tinakpan ng mata, dinampot ang kutsilyo, sasaksakin na ni Abra, and there was a sudden bright light. And that, that is the voice of God and saying, Abraham, I found you faithful. You already passed the test. And look around, there was Aram ram na yung kanyang sungay ay napasabit sa puno. At ang sabi niya, yun ang iyong ialay sa akin. And from the time forward, forward, blessing and prosperity start to flow in the life of Abraham patay na si Abraham, inaalala pa rin natin siya that he is the the father Abraham, the God of our fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, is the same God that we need to worship today. Because the God we serve is a covenant keeping God. When He say yes, He will do it. When He say He will bless you, He will do it. And my God is the same as God of Abraham, Isaac, and Jacob. Kaya nga ngayong umaga, ngayong tanghali, Please all stand. Ano ang nais ninyong ilaga at ialay at ipagpalit sa ating Panginoon? Siloso ka ba? Mapagduda? At medyo madamot sa iyong kapatid. Medyo kuripot ka sa maraming bagay pero sa luho, ikaw ay walang habas kung gumastos. Can you trade it something for God? Lord, I want an exchange. Lord, I want to become a tighter. The ten percent, I will honor you with all my wealth. Lord, teach me to hear your word as you speak to us. In the mighty name of Jesus, oh Holy Spirit, reveal yourself to us right now. We want to have an exchange. Ang regalo. ay tinatanggap at hindi pinagpipilian. Kaya tanggapin mo ang regalo ng ating Panginoon. Bagong dugo at bagong buhay at bagong isipan. Pag nabagong yung dugo, mababagong yung isipan. Mababagong yung sigla. Pag bagong yung dugo, magkakaroon ka ng bagong pananaw. Ibang kasiglahan pagka mayroong bagong dugo. Let it flow. I'm trading my sorrow. I'm trading my stubbornness. My hard, hard-headedness. Pagiging matigas ang ulo. Stiff-neckedness. Pagiging insensitive. Hallelujah. Lord, I'm trading all of my weaknesses. For I know that your grace is sufficient. For when I am weak, Christ is strong. Let the weak say, let the weak say, "Come on, Let the weak say, "I am strong. Let the poor say, "I am rich." Lord I pray that as we exchange our lives, our hearts and our mind, renew it in our days. Renew them in our days. Katulad ng sabi ni Propetang Habakuk, nabalitaan ko kung paano mo iningatan ng Israel. Nabalitaan ko kung paano nagapi ni David si Goliath. Lord, I heard the truth. But one more time, in the days of famine, renew them in our days that you are the God who will overflow the vats and the fields and you can turn the desert into pools and you can put a rain in this, in this famine. You are the God who is a God of wonders, signs, and miracles. Lord, renew them in our days. Nagpakain ka ng mana at si Elijah pinakain ng uwak. Panginoon, let it be. In this time, be it unto me according to your words and according to your promises. Exchange. Exchange. Ugali lang ho ang i ipapalit natin. Huwag nyo ipapalit ang mga mister at misis ninyo. Bad yun, ha? Ang ipapalit lang ho natin ay yung mga pakit na ugali natin. Yung misis nyo, hindi pwedeng palitan yan. Mister ninyo, hindi rin ho pwedeng palitan yan. Ang kailangan lamang ho natin ipagpalit ay ang ating ugali at gawi at mga masasamang mga bagay sa ating buhay. Thank you, Jesus. Slip up your hands and I will give you the final blessing. Hanggang sa muli nating pagkikita, I declare and announce, may the God of peace be upon you. Ang mukha ng ating Panginoong Isus ay magliwanag sa inyong mga buhay. Magiging kayong matatag sa panahon ng pagsubok. At sa panahon ng kakapusan, maranasan ang pagtutustos at kalituhan ay makaranas kayo ng kapaya, ka, kapayapaan. Humayo kayong hindi na katulad ng dati. There is a great exchange that is happening right now. The life of Jesus is in your veins. Amen. Ama, maraming maraming salamat. Bless them, bless them, prosper them like never been before. Lahat ng mga may sakit ay makaranas na kagalingan in the mighty name of Jesus. Go, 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 go. Sickness, disease. We rebuke the foul spirit. Rebu we rebuke death in the mighty name of Jesus. Let the redeem of the Lord say so. Let the sick say I am healed. I am healed. Thank you Jesus. Let the cloud of glory move in this place. Holy Spirit, move, move, move. Move move in our hearts, move in our blood vessels, move in our in our minds and in our eyes, in our nostrils. Lord, we want to breathe in you. We want we want to we want you to be involved. Take charge over our lives. Hallelujah. In Jesus name. Amingama, maraming maraming salamat. You're the name that is above every name. Your name will be lifted up. Let Jesus increase and let Him be known upon all ages. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, in Jesus' name, Amen. God bless you po. Awit tayo ulit ng Pamasko.